Ayan, nagbabalik po tayo dito po sa ating FNB Live para po sa ating unboxing segment. So may papakita po kami na ilang mga items, ilang mga salita sa ating pong bisita si Kong Ronnie Ong ng AP Partylist at hihingan po natin siya ng reaksyon tungkol dito. Ralph, hindi ito nakita ni Kong ha? Sigurado ka ha? Okay. Ano ba yan? Ayan. So pakita natin, unahin natin itong larawang ito. May ba kayong alagang aso, Tom? Medyo, but that picture is from one of the groups that we've been supporting, Potion Project, with Malu Perez. And ito yung mga stray dogs na ina-adapt po nila, tinutulungan po nila. And it's very, very close to my heart. I've been supporting them since 2019. And ako myself, we were able to adopt 2 dogs. One from them, and then another one we found from West Avenue. We call him Wes, nung na-rescue rin namin mismo. So malapit na malapit po taga sa amin. I really love animals, actually dogs. So kasama yun sa iyong plataforma? Yes, for animal welfare yan. Kailangan po natin i-revisit yan dahil kahit na meron na tayong bagong batas, kulang na kulang pa rin ng itin. Okay, next, short and sweet. Hindi ko lang bakit meron tayong TV controller. Ano bang favorite mo daw? Yan ang pinaka-rest time ko is to watch TV. And I love watching TV. So, isa yan sa mga paborito kong gawin kung sa bahay na ako nagpapahinga. Bukod sa ang probinsyano, anong paborito mong panood? Paano ba di mo pa pinapanood? Noon mas early on, nanonood ako ng KDrama din kasama daughter ko. Yun naman ang bonding namin ng daughter ko, yung K-drama. Netflix also. May mga series tayong pinapanood. So, nag-enjoy tayo when I watch TV. And then, of course, basketball. I love to watch basketball games. Okay, next. Black shirt. Alam mo, lagi ka kasing naka-black shirt. Ito bang gimmick mo para hindi latang di ka naliligo, hindi ka na isa yan. Hindi, yan talaga ang more or less sa mga tawagan nila. OOTD natin is in black shirt. I always wear a black shirt. Okay, next. Itong larawan ng ang probinsyano. That's my old party list and doon naman tayo nang galing and we'll always be there if they need us. So, we're still supportive of them. Next, ito mabigat. Grabe, ano ba to? Oh my God. I do work out as I really try to find time to work out. I actually do it almost every day. Every day kahit kampanya ka? Yes. Yeah, hindi lang halata sa itsura ko sa katawan, but I do work out. Paano ka nag-work out sa campaign? I find time. If kung may pwedeng takbuhan, I will jog. Kung wala, jumping rope lang, do push-ups, sit-ups, and anong pwedeng gawin. Tapos minsan kung meron malilit na hotel na may gym, I will really find time to work out. Tuloy-tuloy na ang work. Discipline. O ito, another photo. Okay, si Mang Dodong. Ano ang kwento? Si Mang Dodong kasi siya yun nung during pandemic, hinuli siya ng mga police din sa may Navotas at kinulong siya for almost a week na walang food, walang water. So, nung napanood namin Jing sa TV Patrol, nag-usap kami kaagad ni Kofo. Si Kofo actually nag-usap kami. Sabi, oy, nakita mo ba yun? Sabi ko, yes, napanood mo. Sabi niya, tulungan natin, Ronnie. Tara, game, tulungan natin. So, binigyan po namin ng kunting kabuhayan. And Jing, this is one of the stories that I'm really proud of. After helping him, self-sustainable na siya, hindi na niya kailangan ng tulong. Tuloy-tuloy yung pagbenta niya ng isda sa palengke. And we're very proud of Mang Dodong. Wow, galing. Sana more stories like those, no? Galing. O, ito pa. Kanina binanggit mo na, mahilig ka sa basketball. Ano bang PBA team na paborito mo? Ginebra, especially nung panahon pa ni Jaworski. Talagang favorite ko yan. Naku, pareho kayo ng asawa ko. Ito, kung ikaw ay walang sapatos ngayon, Ronnie, yun ay dahil nandito ang isa. Paano na? Shoes ko ba yan? Ang laki pala ng paa mo, Ronnie. Grabe, ano Size 12. Ilan ang rubber shoes mo? Meron ka bang rubber shoes collection? Wala naman. But I love wearing sneakers. Isa yan sa talagang usual get-up ko is rubber shoes. Okay, punta tayo sa mga one-liner or sa mga words and phrases. Ano ang ibig sabihin nito para sa'yo?
traditional politician, literally, ito yung mga masyado na matagal sa politika at wala na masyado naaambag sa gobyerno dahil paulit-ulit na naging sistema na po para sa kanila ang pagiging politiko at hindi na po nakakatulong sa bayan. Okay, next. Political dynasty. May kabutihan niya at may kasamaan din yan. But usually, mas masama po yun dahil napipilitan po ang kamag-anak na tumakbo kahit na naman hindi siya ready at wala namang puso niya sa pagbigay ng service. Ikaw ba ay hindi magsisimula ng isang political dynasty? Hindi. We're not gonna do that. Promise sinabi mo yan dito Yes. Papag-viral natin to pag biglang nagkaroon ng political dynasty ang Ong. Hindi po natin gagawin. Ong family. Okay, next. Bakit Showbiz. ang lakas mo sa mga artista, Ronnie? Marami po tayong mga friends sa show business and I respect them a lot. And they've been very helpful with us sa mga programs po natin. Okay, next. Ikaw ay mahilig mag-backpack? Lagi talaga ako may dala ng isang backpack. And sabi nga, ang tawag nga dyan ni Yasi, nasa na yung Dora's backpack? Ronnie, ang bigat. Kasi lagi nga ako may dalang backpack. Yung backpack ko kasi kompleto na yon. Kasi nga there are times na we will get stranded sa isang probinsya o isang city. Eh yung backpack ko niyan, kompleto yan. Like from 3 power banks, may toothbrush, toothpaste, shampoo, extra shirt, extra pants. Kompleto, may tuwalya pa, kompleto yon. Kahit saan ako pumunta meron, kompleto yung backpack. So lagi nila ako, even si Coco Nilo, ang bigat naman ng bag mo niya, ano ba yan? Pero hindi mo na mababawi ito pati yung sapatos mo na isang piraso, hindi mo na yung mababawi. one piece. Oo, one piece, saka yung weights, hindi mo na yung mababawi. Lalong-lalo na ito, dahil paborito ko rin ang Chippy! Paborito ko! Oh, that's my all-time favorites na. Ano tayo edad natin? Actually, nung bata nga ako, nakakatuwa yan kasi my sisters would play with me sa mga Christmas. Papalabasin nila may Santa Claus and yan ang bigay sa akin sa Christmas Eve. So, kasi alam ng lahat ng mga tao na yan ang talagang snack ko. Laging kinakain ko is Chippy. Mas favorite mo ba yung barbecue o yung isa? May chili and cheese? Barbecue. It's always been the red one. Ako chili and cheese na yung favorite ko. Okay. Itong picture na to, you give your reaction and also give your message. Kasi ito ay ang iyong pamilya. Oh, of course, that's where we get our strength and our keeps us grounded. They correct us kung may mga pagkakamali din tayo. And they're very important. That's why we work hard also is because of them. So ito po ay ang ating kahon ng revelasyon. Maraming na-reveal tungkol kay Rep. Ronnie Ong ng AP Partylist.